Guys, dito na po tayo sa mga Kamugaw City. Luluto po tayo ng masarap na ulam ngayon po. Nakita nyo? Ano po yan? Kamuting kahoy with hipon and lubi-lubi. So, nakita mo po si Cosme. Yan po yung assistant. Yan po yung luto. Oh, malapit na. Nalagyan na lang po ng sahog. Oh, dito po namin lulutuin sa Phoenix. Sarap yan. Lasang, ano yan? Pakbit. Ayun po, nilagay na po. Sa Chilen. Maya-maya, luto na po yan. Ito po yung gata. Oo, gata with sili. Yan, malapit na po yung maluto. Maya-maya na lang, kain na na. Yan po, manghang yan. Pero masarap. Oh. Daming sili, oh. Malapit po yung luto. Sarap yan, oh. Oh, daming sahog. Yummy. Ito na po. Sarap to. Mamaya, babanatan ka. Ito, magbobodol tayo ngayon. Si Cosme, ready na yung dahon. Wow, patistahin. Malapit na po. Inilagay na po yung ulam for today. Oh, daming sili. Hello? Hello? Ano na ba? Parang magkaay. Parang kanya na eh. Ayaw sa ayaw sa ngayon na. Lati. Tara. Kain po tayo. Kain na. Kain po tayo. Kain na. Kain na. Guwapo. Wow. Yan pa ang mas na dito. Pwede ito pahit na. At, kaya na. Oh! Kain po tayo. Guys, kain po tayo. Sarap. Kasang gulay. So, kain po tayo. Kain tayo.